bakterya, maging ang nakakamatay na viruses. Ang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, ang palamerictum, turmeyang dilaw at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing 4. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing 4, mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, Amazing 4. Amazing na produkto, Amazing 4. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Ngunit huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo, laban sa sakit. Tayo
bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga infeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa aming nga nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing food, mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatid Tito Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Betito. Mga alternatibo na solusyon, lusyon sa ating nga nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing food, mga herbal na mga medisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing Polugjo, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Paikay na sobrahan sa mga matatamis, ahagad, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad. Katong sakat sa antimotubo, arteriatis, kakatapainan ng ating mga bintis. Talaga ang capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang multi-fed capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nakitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon-lusyon Sa ating mga nararamdaman, sa ating katawan. gagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing food, mga herbal na mga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Nakasir mo pulutso, hatid ni Doc Joey Betito. May mga karamdaman ka ba katulad ng may oo? Sakit na nagpapahirap sa kababaihan, breast cancer, bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, palamerictus, turmeyang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng
bakterya maging ang nakakamatay na virus. Isang Mega 1 capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, palamerric, turme ang dilaw, at moringa, malunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng halaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing food. Po, Monday to Saturday. Ayan, so pwede kayo magpa-schedule sa amin. Monday to Saturday, free health consultation. Ayan, located po yan sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, so tomorrow is temporary close ang ating office po dito sa Cabangan, Legazpi. But, yan, so open tayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, may mga nagpa-schedule na po tomorrow na magpapakonsulta po dyan sa Dorotea Resort and Spa. Yan. So, kung kayo po ay pupunta bukas, yan, mag-text lamang tayo kay Doc Joey sa mga nabanggit ko po numero. Ayan, sa mga nakaantabay na din po sa PBN DCGB. Ayan, so magandang gabi po sa inyong lahat. Of course, sa mga nakaantabay sa kanilang pong tahanan, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, so I know, ayan, karamihan sa atin ngayon ay hindi pa makaligo. Ayan, dahil po sa lamig ng panahon, kaya po laganap ang ubo, sipon, trangkaso ngayon. Kaya kung gusto po natin na maiwasan yan, take Miracle C or ang ating unique na napakagaling na produkto natin na Amazing 4. Yan, kaya kung gusto natin na maiwasan ang ubo, sipon, trangkaso, dahil ngayon po ay talagang sobrang dami po ngayon na nagkakaroon po ng ubo. Ayan, kung gusto natin maiwasan po yan, so mainam na mag-take tayo ng ating mga amazing products. Ayan, so sangkatutak po ngayon ang nagpapakonsulta sa atin na iba't ibang uri po ng karamdaman. Ayan, noon pa man yan hanggang ngayon na hindi po natin masolusyonan ang ating problema sa kalusugan. Ayan, so pwede tayo makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga nagtatanong po from Catanduanes, ayan, kung ano po yung mabisang solusyon sa myoma. Ayan, the best po dyan. Kung kaya ng budget natin, Amazing 4, mas the best. Ayan, para po mas mabilis ang result po natin. Ngayon po, halos karamihan, yan, hindi makaligo dahil sa sobrang lamig ng panahon. Ayan, so kaya po, ayan, mag-ingat. Ayan, lalong-lalo na iwas tayo ngayon sa mga malalamig na inumin. Ayan, kaya po, para maiwasan natin nang magkaroon tayo ng ubo, sipon at trangkaso. 'Di ba? Kung gusto natin malabanan yan, at least take Miracle C capsule. Ayan, the best ang ating vitamin C. Ayan, ito po ay 5 klaseng mga vitamin C. Nandyan po si Ester C, si Rose Hips, si Rolla Berry, si Buckthorn, at si Indian Gooseberry. Yan, mapabata, matanda, the best ang ating vitamin C. Yan, mabisa po siya sa may mga ubo, sipon, trangkaso, sakit sa puso, ayan, may problema tayo sa mata, nanlalabong mata, the best ang ating vitamin C. Of course, sa may mga acidic, ayan, so safe pong inumin ang ating vitamin C kasi po meron po siyang neutral pH. And of course, ang ating mga kapsula po ay all natural. Kaya po nire-recommend namin siya sa inyo na the best po siyang inumin na walang laman ang inyong
dyan. Of course, di ba, since 2008 pa po ang ating company, kaya po walang duda, walang takot na kayo po ay hindi matutulungan sa inyong mga problema sa kalusugan. Ayan, so kung tayo po ay nagdududa, ayan, so magdasal po tayo para po ay mabigyan tayo ng malinaw na kaisipan. Di ba? Huwag puro takot. Kasi mas matakot tayo kung ilang taon na ang ating mga problema sa kalusugan, subalit hindi po natin ito matugunan, hindi natin ito masolusyonan. Ayan, tandaan na ang buhay po ay isa lamang, 'di ba? So mahirap po na magkasakit, 'di ba? Mahirap pa kung wala tayong pangpagamot. Kaya kung gusto natin maiwasan, ayaw natin na magkasakit, the best ang ating mga kapsula kasi 'di ba? Kahit walang sakit, the best po itong inumin para maiwasan po natin na magkaroon tayo ng karamdaman. Okay? So, once again, ang ating office po, located tayo dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, sa mga pasyente natin, of course, sa mga nagtitake ng ating amazing products, kayo ba ay nakapag-intake na ngayong gabi ng inyong mga iniinom like Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule? Kung hindi pa, kumuha na tayo ng isang basong maligamgam na tubig at kumuha na ng inyong mga amazing products. At kung kayo naman po ay paubos na ang inyong produkto, mas mainam po na bumalik tayo dito sa office ni Doc Joey upang po ay tuloy-tuloy ang inyong pag-take ng inyong mga amazing products. Huwag isipin yung gastos. Isipin ang buhay kasi isa lamang po yan. Ayan. So, I know, nasa ano naman yung ano natin, 'di ba? Sobrang hirap po ng pera sa ngayon. Pero mas mahirap po kapag wala tayong pera at meron pa tayong problema sa kalusugan. Okay? Kaya po dito sa atin, sa Miracle Health Corporation po, ito po ay pinapaliwanag kung paano po tayo magkaroon ng magandang kalusugan at the same time po kung paano po natin mapapangalagaan ang ating pinaghirapan na pera, 'di ba? So, ngayon ang karamihan, 'di ba, magsusweldo, katapusan, yan gamitin sa tama kasi sobrang hirap, 'di ba? Isang buwan kayo nagtrabaho, ayan, so isang araw lang na naging milyonaryo, 'di ba? So, isipin yung kinabukasan, huwag isipin yung ngayon lang, 'di ba? Isipin yung para bukas, susunod na araw, at sa mga susunod pang araw. Okay? Kung kayo po ay gusto na malaman pa about sa ating mga flagship product which is Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule, open po ang ating office Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening and tomorrow again. So, nandyan tayo sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purukwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan, si Nanay Concepcion Martires from Rapu-Rapu, Albay. Ayan, so nag-message po siya. Ayan, galing din dito si Ma'am Tereseta Brunjal from Rapu-Rapu. Ayan, so galing din dito kahapon si Nanay Cynthia. Ayan, so kinakamusta ka, Nanay? Ayan, so nag-avail din po siya ng good for 1 month. Ayan po, so ingat. Diba? Kasi ngayon po pabugso-bugso po ang ulan. Ayan, so kung tayo po ay mahina ang ating immune system, mabilis po tayong kapitan. Lalong-lalo na ngayon na sobrang dami po na nagkakaroon ng ubo, sipon at trangkaso. Ayan, Kay. So, ito ang ating Amazing Trio. Ayan, nakikita nyo ba sa aking harapan? Ito ang ating flagship products na Amazing Trio, which is yung Miracle C, Mega A, and si Multi-5 Capsule. Ito yung pinakaunang produkto ng Miracle Health Corporation, di ba? 3 kapsula pero sobrang dami na nagtulungan, nalunasan sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Marami na tayong natulungan na mga buhay na nadugtungan sa tulong ng ating amazing products. Kaya ngayon, mas kumbaga, mas pinagaling pa kasi meron tayong Mega 1 Capsule, kaya po naging Amazing 4. Yan, kaya kung ano man po ang mga problema natin sa kalusugan, katulad po ni Tatay Ribadulia na meron pong malignant na result. Yan, ngayon po, 'di ba? After
magdadalawang buwan na pag-take ng ating Amazing 4. Siya po ngayon ay malakas yung kanyang katawan. At the same time, siya po ay nakakapag-motor na, 'di ba? Sa tulong ng ating Amazing products. Kasi kapag nalaman mong cancer, 'di ba? So alam natin na wala na halos na solusyon, but sa tulong ng ating Amazing 4, sila po ay nabigyan muli ng pag-asa na mabuhay, makasama ang kanilang mga mahal sa buhay, 'di ba? Sa tulong ng ating flagship products na Amazing 4. So, ang ating Mega-E capsule, ito naman po ay nilalaman ng 5 klaseng mga potent berries. Ano yung mga potent berries? Ito naman po ay mga prutas na kinakailangan ng ating katawan para maiwasan po natin na magkaroon tayo ng sakit. Ayan, so, 'di ba, sa isang araw, required tayo na kumain ng 5 klaseng prutas, at least 5 klaseng gulay. But, napoprovide ba natin yon? Kasi sa sobrang dami ng sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, at the same time, nakakain din tayo ng mga gulay or prutas, pero sobrang bugbog na sa mga spray or mga chemical. Yan, ito yung ating products, which is pinadaan lang po sa kapsula para masustain natin yung kinakailangan ng ating kalusugan, which is yung ating Mega-E na 5 klaseng mga potent berries. So, nandyan si acai berry, si pomegranate, si blueberry, si cranberry, at si elderberry. So, hindi po sila basta mga ordinaryong mga prutas, bagkus po ito po ay galing pa sa ibang bansa na halos hindi po mabuhay dito sa Pilipinas. Halos nakukuha natin siya sa ibang bansa. So, ang ating Mega-E capsule po ay mga superfruits. Ayan, so loaded po siya sa antioxidant. So, napakagaling po niya sa may mga cancer, sa may mga katarata na due for operation na. Yan, kadalasan dito sa atin sa mga due for operation na po sa katarata, sila po ay si Tatay Alfredo Dr. Dedea from Manito, na siya po ang naging nagpatotoo na natulungan ng ating mga amazing products, which is hindi lang katarata yung pinaka-problema po niya, ayan, 5 klaseng sakit. But sa pag-take niya ng ating Amazing 4, lahat po yun naayos. Yung prostate problem niya, diabetes, nanlalabong mata, at isa sa pinakamahirap na sakit po is due for operation sa katarata. And of course, kakainom po ng ilang taon ng gamot, nagkaroon na din po ng epekto sa kanyang tiyan. Yan, nagkaroon na din po ng panghahapdi, pananakit ng tiyan. Yan, sa tulong ng ating amazing products, lahat po yun na ayos. And of course, sa tulong po, sa tulong din po ni, ni Amazing 4, si Nanay Helen from Catanduanes, ay, natulungan din natin na dati po hindi na nakakapagpanood ng TV, hindi na nakakaaninag, but sa tulong ng ating Amazing 4, siya po ngayon ay tuloy-tuloy yung pag-take niya at panood na siya ng TV, nakikita na niya yung mga palabas doon. At the same time po, lahat normal yung result niya during na blood chem po siya. Ayan. So, even yung creatinine, yung blood sugar niya, kasi mataas din po yung blood sugar niya. So, dito, hindi po siya nakafocus lang doon sa alam po natin na sakit. Ayan. Kahit hindi natin alam na may problema ka pa sa blood sugar, cholesterol, sa pagtulog mo, ayan, so mabilis kang kapitan ng ubo, sipon, trangkaso. So dito, maiiwasan po natin yan kasi papalakasin po niyan ang inyong resistensya. Diba? Napakagaling kasi hindi po paiba-iba. Ayan, lahat ng karamdaman ng isang tao, lahat po yun kasama na. Kaya nga yung products natin is Amazing 4. So 4 lang na kapsula, kahit na halos karamihan na pasyente natin dito, sinasabihan na wala ng pag-asa. Pero hanggat humihinga ang isang tao, malaki yung chance natin hanggat nakakainom po siya ng kapsula. Ayan. Kaya po, ang kailangan lang po natin, maniwala, magtiwala kung marami tayong duda sa buhay natin. So, magdasal po tayo. 'Di ba? Kasi tandaan natin na ang buhay ay isa lamang po yan. Kahit gustuin pa natin na mabuhay nang umabot ka ng 100 years old, pero yung katawan mo, yung halusugan mo ay kumbaga sumusuko na. Yan. So, itong ating Amazing 4, sila po yung magpupuno
para po mabigyan ng lakas yung ating katawan. Para yung mga trillions of cells natin ay, kumbaga, lumakas pa, di ba? Yung ating immune system. Kaya nga, halos karamihan ng ating mga pasyente dito, di ba? Mga senior, kasi usually kapag mga senior na po, medyo humihina na ang ating immune system. Kumpara kapag bata pa, yan, malakas pa yung immune system natin. Pero kung tayo po ay nagkakaedad na, yan, humihina na din po ang ating immune system. Kaya, ang ating amazing products, which is yung Amazing 4, which is yung Mega A, Multi-5 si Miracle C, and si Mega 1, upang po ay lumakas ang ating katawan. Kaya nga, kapag nag-take sila ng ating mga amazing products, ang unang feedback po nila ay kung bakit daw kahit kulang sila sa tulog, lagi silang puyat, yan. So, sila po ay, kumbaga, laging stress, maraming trabaho, subalit parang hindi nila ito maramdaman. Kasi nga, itong ating mga amazing products ay, kumbaga, ito po ay nagpapalakas ng inyong katawan. Okay? So, kaya kung may mga question tayo na matagal na po kayo na nakikinig ng ating mga programa, ayan, so, pwede kayong mag-message sa amin para naman po ay masagot po namin yung mga question po ninyo. Kaysa tayo po ay laging nakikinig, yan, so, kumbaga 50-50 tayo. Yan, so, magtanong tayo para po ay mabigyan po kayo ng idea kung ano ba yung ating mga amazing products. Since na marami naman tayo napapakinggan ng mga testimony na sila po ay natulungan na natin, na sila po ay, kumbaga, natugunan na yung mga problema po nila sa kalusugan. Okay? Kaya po, ayan, so mag-message tayo kay Doc Joey again sa 091044-82598. Again, 091044-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay, so next, yung ating Multi-5 capsule naman po ay napaka-the best po nito sa may mga diabetes. Kasi ngayon pong panahon na ito, sobrang dami din po ang may problema sa diabetes. Na Miss Len, kahit naman ako ay nagdidisiplina sa pagkain, pero hindi talaga mapababa yung ating blood sugar. Yan, so kumbaga gumagawa tayo ng paraan, pero kumbaga may kulang pa din. So, pupunan yan ng ating amazing products para tuluyan na talagang malunasan ang ating mga problema. Ayan, so ang ating Multi-5, ito din po ay napakabisa din po sa immune system. Lalo na ngayon, uulan, iinit, uulan. At of course, ngayon, sobrang lamig po na panahon. Ayan, so sa mga nahihirapan din po mag-vowel, hindi regular, yan, the best din po ang ating Multi-5 capsule. Ayan, so yan na yung tinatawag nating amazing trio. Next, si Mega 1 capsule, ito po, naka-blister na po siya, may bago na tayong Mega 1. Ayan, so medyo, di ba, nagkakaubusan tayo ngayon ng mga capsule dahil po yan sa galing ng ating mga produkto. Yan, so kaya nga nung isang araw, 'di ba, na tinamaan din tayo ng trangkaso. Yan kasi sobrahan tayo sa lamig, yan sa aircon kasi malamig ng panahon, mag-aircon pa si Miss Len. Yan, so tinamaan tayo. Kaya 2 days lang, ayan, so 1.5 day na pahinga. Yan, so kasi sobrang dami po ng pasyente dito. So, tinulungan ko po sila, kaya ayun, so nag-take lang tayo ng 8 capsule ng Amazing 4. So, ibig sabihin, 2 kapsula sa Mega 1, 2 kapsula sa Miracle C, 2 kapsula sa Multi-5, 2 kapsula sa Mega A, para po ay mabilis tayong maka-recover. Kaysa tayo magtitipid ng kapsula, matagal naman tayo maka-recover. Kasi since nawala po tayo ditong overdose, ay kung gusto mong mabilis ka maka-recover, i-high dose mo na po siya, 'di ba? Kasi wala tayong overdose. Ayan, so kaya mabilis tayo naka-recover. Ayan, kaya ngayon, ayan, nakakapag-radio na tayo at balik na tayong office. Ayan, so kailangan lang natin, ayan, kapag tayo tinamaan din, 'di ba? Kailangan natin magkapagpahinga ka. Ayan, so ayun. So, kaya po, ayan, so sila din yung mga kasamahan ko dito, tinamaan din ng mga ubo kasi nga sa sobrang lamig po ng panahon ngayon. Kaya,
yan, laking tulong kasi nandito tayo kay Doc Joey at sila din po ay nakakainom ng ating kapsula. So, ganun din yung lola ko na mild stroke dati. Yan, so 3 days lang. Yan, so paralyzed yung kanyang half body. But sa tulong ng ating Amazing 4, within 3 days, naka-recover po siya agad na parang walang nangyari. Kaya, kapag may alam na tayo sa isang bagay, huwag na po natin itong kakalimutan. Kasi, magagamit po natin siya habang tayo po ay nabubuhay. Kasi, kapag tayo po ay matagal ka ng hanap ng paraan para po malunasan ang inyong problema sa kalusugan, pero, kumbaga, nahanap mo din, pero not totally, talagang nalunasan ang inyong problema sa kalusugan. Kaya, kung alam natin na ginagawa na natin since noon hanggang ngayon, na hindi po natin mabigyan ng solusyon ng ating problema sa kalusugan, why not po na mag-try tayo? Kasi nga, sabi ko nga po, wala pong masama na mag-try tayo. Baka ito na pala yung hinahanap mong solusyon na matagal na gusto mo na manumbalik yung sigla mo, manumbalik yung, kumbaga, wala kang iniisip na sakit. Yan, kasi may isa tayong pasyente dito from Tabaco, si Madam, kasi kompleto yung mga examination niya, yung mga advice ng doktor, yan, kumbaga nasa isip na po niya. Yan, kaya po, napakinggan tayo through a radio program at agad po tayong pinuntahan dito sa office na sabi niya, ito na, kumbaga nagsinungaling pa siya doon sa anak niya na magpapabayad siya ng kanyang property para po ay makapunta siya dito sa office natin. Ayan, so, ayun, nag-start na po siya. Kaya sabi ko, kapag nag-start na siya mag-take nito, ay kailangan lang po ay magdasal. Of course, sundin po yung advice po natin para tuluyan na talaga siyang gumaling. Kasi, pinoproblema po niya is mataas yung kanyang blood sugar, di ba? So, prayer lang po ang kailangan po natin. Okay, si Miss Janeline, nakaantabay na din po sa ating programa ngayon. Yan, so ngayon medyo maulan naman po. Iyan, ingat-ingat po yung mga papauwi. Of course, yung mga driver. Yan, so, kumbaga, wag magmadali kasi makakarating din po tayo kung saan tayo pupunta, 'di ba? So, dahan-dahan lang. Yan, para po ay wala po. Kumbaga, maiwasan natin yung aksidente. Kasi isa lamang po ang buhay, 'di ba? So, once again, tomorrow po, nandyan tayo sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purukuan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Nandyan po kami ni Doc Joey tomorrow na starting 9 a.m. to 4 p.m. po ng hapon. Kaya po, mag-message lamang tayo sa kanya. Ito po yung kanyang contact number sa 0910-4482-598. Again, 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, huwag problemahin yung pera. Problemahin natin ang ating kalusugan. Kapag lumala po yan, mas grabe yung ating babayaran. Kumpara ngayon, na medyo nararamdaman ka pa lang, pero gusto mo na magpakonsulta at gusto mo na yan na masolusyonan. Ayan. So, makipag-ugnayan na lamang tayo kay Doc Joey. Ayan, magtanong tayo kung ano po yung mga question natin pagdating po sa kalusugan. Okay? So, ang ating Mega One Capsule, meron po siyang 21 natural ingredients. Kaya, the best po kapag tayo nagpakonsulta kasi konti pa yung babayaran natin and konti pa yung ating iinumin. Sabi nga ni Nanay Leticia, gusto ko yung Mega One Capsule kasi marami po siyang natutulungan. Kasi since yung Amazing Trio, nandun na siya sa Mega One Capsule. Diba? So, nagkakaiba-iba din po tayo dito ng dosage sa nakadepende tayo sa budget and of course sa health concern po natin. Kung gusto natin na the best, kahit walang sakit, pwede ang Amazing 4. So, yun nga po, ang sinasabi ko ay nakadepende tayo sa budget. Kung gusto natin mabilis niya na resulta, mas the best dyan si Amazing 4. At kapag sobrang dami na po ng inyong problema sa kalusugan, the best po dyan is Amazing 4. Okay? Pero kung ubo lang yan, sipon, trangkaso, pwedeng-pwede pa din po ang Mega One Capsule. Okay? So, once again, Monday to Saturday, ang ating, ang ating office dito sa Cabangan. So, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation, of course.
Available din po ang ating mga produkto dyan po yan sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So dyan po yan sa main office, dyan po sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, abangan nyo na lang po yung mga news po natin or mga announcement po natin para po updated po kayo. And of course, kailangan naka-follow po kayo dito sa Facebook page natin na Doc Joey Bitito page para po every time na may mga parapol, may mga promos, may mga update tayo, pwede po kayo dito mag-message. Ayan, bukas po at ako ay makakapag-ina. Ayan, okay po. So again, maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, abangan nyo po tomorrow ang aming programa. Dito lamang po yan sa Doc Joey Bitito page. Of course, sa PBNDCGB starting 9:30 a.m. to 11 a.m. po yan. So tomorrow po yan, Sunday edition with Miss Len or si Doc Joey Bitito yung makakasama nyo po bukas. Okay? So, ayun, nakaantabay si Miss Jody Bayaban, si Randy Biherano, and of course, si Junicio Danyas. Ayan, mga nanalo ito sa raffle natin. Kaya, consistent silang mag-comment, share, and of course, mag-like ng ating live streaming. So, magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Of course, happy weekend. Ingat po tayo. Ayan, so medyo maulan po ngayon. So, God bless you all. Magkita-kita tayo tomorrow. Diyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. Free health consultation po. Ang contact number ni Doc Joey sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, free health consultation. So, for now, magpapaalam na muna ako for the meantime. Magbabalik po ang aming programa tomorrow. My name is Miss Lens. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin ang lalaking hindi tumatanda. And of course, to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena, together my partner, Miss Angel Garcia. This is BN Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and happy weekend po.